Guys, pinili natin to. Bili tayo ng isa for one brewery. This one, sir. And this one also. Bili tayo, guys. For one Cedar Peach lang. Yan, babayaran natin yung mga paninda nila. Souvenir lang, guys. Yeah, pang souvenir. Galing natin ng biyahe sa habang biyahe sa 401. Kapag stop over tayo dito sa Big Apple. Dito na, guys. There you go. Yes. Exactly. Thank you. Thank you. Ayan mga ka-Jazz, sinuot na natin yung binili nating t-shirt for O1 Brewery. Dito natin to nabili. Size small mga ka-Jazz. Kasi small lang kasi tayo eh. Small. So, ayan. Small pero mga ka-Jazz, stop over tayo dito sa The Big Apple. So tingnan na naman natin kung anong kaguluhan dito. Gutom kasi yung mga ka-Jazz natin. So tingnan na natin kung anong masima-sima natin. Mrs., yung paborito mong ribs or pulled pork? Pulled pork. Wow! Yeah? What? Yeah. Oh, yan. Apple cider mga ka-Jazz. Yan. Meron silang petting zoo para sa mga bata. Yeah. Yan, the Big Apple Shop. Isa rin tong stopovera ng mga tao pag naglo-long drive sila galing Ottawa, galing Quebec. Yeah, farmers market. So isa rin to sa mga bucket list natin mga ka-Jazz. So pasukin natin doon sa loob. Kung anong kaguluhan doon. So okay, let's go. Yeah. Yeah, zoo para sa mga bata. And mga ka-Jazz, meron silang Bevertails, shake, ice cream, mga refreshment mga ka-Jazz. And the Big Apple. Yan yung oven nila. Wow! Sinauna sigurong opening nila nito. Paano nila lutuin yung mga pulled pork nila, pizza, ribs. But I think that oven is for ribs only, guys. So ayan, may golf sila para sa mga bata, touring golf. Okay, let's go inside. Tingnan natin kung anong kaguluhan sa loob. Yeah. That's the one. The Big Apple, and let's take pictures inside the Big Apple. Thank you. Yeah, souvenir. Yan mga ka-Jazz, souvenir, pie store. Yeah. Isa tong stopoveran kung gusto mong bumili ng mga souvenir. Yan. Yung mga equipment nila pag-process. Very raw, starts from the scratch. Yung mga apple pie. Sana sila mga ka-Jazz. Yan. Para sa mga bata talaga. Tuwa yung mga bata nito. Ayan, souvenir. Wala namang Ottawa dyan. May Ottawa ba dyan? Walang Ottawa? Galing tayo ng Ottawa. Di tayo nakabili ng souvenir doon mga ka-Jazz. No, Ottawa ang natin. Wala man din Ottawa. Hindi tayo nakabili ng souvenir sa Ottawa. Oh no! Yeah. Apple na lang. Mga apple na niya.
Kani? Oh, bilog kasi. Ano yan? Dapat What? manggo di papilit sa ref. Oh, dapat papilit sa ref. Wag yan, medyo bulky yung design. Yan, mga yun lang papilit sa ref. Wala naman. Chika, ayan na nakay. Yeah. Wala nga eh. Ito na lang doon. Nakaka-adjust. Kasi wala kasi. Yan. Kano to? Oh. Yan. Souvenir lang mga ka-Jazz. Yan. Mga sweets, cake, fudge. Para sa mga bata. Ha? Ano bibilhin nyo? Asan? The Big Apple Shock. Yung mga pagkain, inumin, brewery nila mga ka-Jazz. Starts from the scratch, dyan nila binibrood yung mga apple cider siguro. Yan, 401 Apple Brewery. Yan, peach cider, ayos din to ha. May 401. Pwede na to. Pear cider, peach cider. Yung apple cider talaga. Ha? Ganda yung apple. 401 apple cider. Yan o. 401 apple cider. Ano to? Sing berry blended, returning soon. Caramel apple cider. Ano bang gusto ko dito mga ka-Jazz? Ha? Alin? Ano yan? Magkano yan? 14. 14? Yeah. Saan lang ka ba? Sa kabel na. Bilhin mo. Sige, bilhin mo yan. Bilhin mo. Cranberry, apple cider. Ito na lang siguro, cranberry. Apple cider. .401 apple cider. Gold medal. Anong mabili, pinakamabili nila dito? Ito yatang sparkling pear. Konti na lang eh. So ito na lang bilhin ko. Yan, pear cider. Ito na lang siguro. Pure. Apple cider. Yeah, guys. Pinili natin to. Bili tayo ng isa. 401 Brewery. This one, sir. And this one also. Bili tayo, guys. 401 Cedar Peach lang. Yan, babayaran natin yung mga paninda nila. Souvenir lang, guys. Yeah, pang souvenir. Galing natin ang biyahe sa habang biyahe sa 401. Kapag stop over tayo dito sa Big Apple. Dito na, guys. There you go. Yes. Exactly. Thank you. Thank you. Ayan mga ka-Jazz, sinuot na natin yung binili nating t-shirt for 401 Brewery. Dito natin to nabili. Size small mga ka-Jazz. Kasi small lang kasi tayo eh. Small. So, ayan. Small pero oh no. Let's go at the other side. Day? Diret agi. Big Apple Market tayo, guys. Yan. 401 Brewery. Ayan, guys. Exit door. Yan sila. Yung mas sinaunang
mga founder dito siguro. Yan. Apple lang yung business nila noon. Siguro magka-partner sila sa negosyo nila. Sasakyan ng unang panahon guys. Baka yan sasakyan ng may-ari. Visitors information. Yan, brewery nila. Diyan nila ginagawa. Yeah. Let's go sa Apple Market. Yeah, apple jam. Apple bread, oh, sliced bread, apple flavor. Yeah. Apple pa, no? You want? Apple pan, mga kajas. Slushy. You want sandwich? Ingna ko, ako'y bayad. I'll pay whatever you want, guys. You can buy slushy. You want slushy? Piggy. See Piggy Bank, right? Yeah. Can go. Mahaba-haba pa yung inuman natin. Ha? I want apple slushy. May apple slushy ito. Beaver tails. You want beaver tails? Yeah, usa lang. Yeah. Apple jam, guys. Gusto mo ng apple jam? Oh, no entry, guys. Grill father. Ayan, guys. Petting zoo nila. May apple talaga silang farm, guys. Tinatanim nila yan. No enter, mga guys. Go in there. Traffic. Ladies, traffic. This one here, guys. It's like a grocery store, guys, na organic mga tinda nila. Made sa apple. Yan, apple candy. Ito naman, apple jam. Yan. Apple cider. Kaso may apple cider pa tayo doon. Pure talaga yan. The big apple. Basta sa kanan, guys. Jesse's. Oh, Jesse's. Pangalan ko pala to, guys. This is homemade jam. So, sa mga to, ano, guys. Crab apple jelly. Lami ni siya, guys. Pangalan natin, guys, Jesse. Yan, no? Red pepper jelly. Ayos to, guys, red card jelly. Strawberries. Raspberry. Cranberry.
raspberry, so apple, crab apple jelly na to. Crab apple jelly. Yan. Pwede rin tayo makabili ng apple dito, guys. 10 bags ng apple. Ito lang napili natin, guys. Jesse's apple. Oh no! It's our name. No, it's my name. Jesse's apple. Ayan mga guys. Slushy, cold apple cider. Apple cider. Hot beverages. Diyan sila guys. Nag-wait sa order nila. Diyan lang yung pick up corner. Kuha tayo nito guys. Itong apple cider, cold apple cider juice. Para matikman naman natin kung anong lasa nito. Ayan guys. Ayan. Wow! So, may lid dito. Takpan natin. Ayan. Takpan natin. Ayan. Takpan natin. Natakpan na natin. Hanap tayo ng straw. Saan tayo makakuha ng straw? Ask tayo. Straw at the counter, right? That's the cash. Alright, thanks. Yung straw guys, nasa counter. Doon lang tayo. Kuha ng straw. Bayaran natin. Jessica, where's mama? Saan nakapag-unay ka lang? Ako lang, kuyog lang to. Dito buhat. Bayaran natin guys. Pati itong apple jam. So pila lang tayo dito guys. Cashier 8. So ayan guys. Bayaran na natin guys. It's $29.95 guys. So yan ang 5 back for us. We're good guys. We're good to go. So we're good guys. Kuha lang tayo ng straw. Pwede natin kainin dito. Ayan guys. Nandito na lahat. Ketchup. Vinegar. Pepper. Pilakbo ketchup. Sauce. Pepper. Hot sauce. Na straw. Hindi tayo makalimot ng straw guys. And then let's go. Thank you. Namalik na ito. Pa-picture sana tayo guys. Nandito guys. Ayaw niya magpa-picture. Lula na amsad guys. Di mo magpa-picture day. Who the fuck just dropped their hot food on me? Sorry, man. Yeah, petting zoo guys. Para sa mga bata. Where you going guys? Garden Treasure. Let's picture there, Mrs. Picture. Whatever you want to make it, it's up to you. You can make it. Oh, nice guys. Oh, garden
garden decoration sa backyard mo. Ayan, oh. Ooh. Oh, it's cool. Isn't it? Wow. Tignan nyo yan, guys. Ang ganda, no? Oh. Oh, battery operated zero, guys. Ganda rin idea, parang parol, parang Christmas. Ano, lantern sa atin, no? Lala mo yun tuwing Pasko. Maganda siya. Battery operated siguro yan. Pero namangha ako nito, guys, oh. Ka-assemble nito, maganda. Ayos rin. Siguro hangin ang nakapagpaikot nito. Ah, no. Merong maliit na motor pala. Siguro yan, oh, nakita nyo. Dynamo. How many pieces I'm made of? Para siyang Lego na symbol mo, guys. Ayos din, ah. Ganda. Yan, guys. So, picture dito, guys. The Big Apple. Ewan ko kung ano to. Made of foam. O tangke ba to sa ano nila? Apple cider nila. Mukha nga. Oo. Ganda rin. Pero papakool ka dito. Ayos, maganda rin mga ka-jazz. Yan, si Mrs. mga ka-jazz. Nasa Apple na rin sa wakas. Yan po. Yung nabili natin dito sa Big Apple. O, hanggang sa muli. Ating pagbabalik. Thanks for watching. Just Vlog Once.